Yung lasa ng sinigang ko, ayun yung lasa ng ano, parang typical na sinigang na yung favorite natin na niluto ng nanay natin sa bahay-bahay. Kumbaga kasi ayokong, di ko naman sa inaano yung ibang karinderya na pag nagsigang tas sobrang dami, iba na yung lasa niya, parang medyo matabang na siya. So sa akin, talagang pinili ko hindi ko tinipid sa mga ingredients kasi gusto kong palabasin pa rin yung lutong bahay. Bagay yung lasa ng niluto ng nanay mo na hindi tinipid sa ingredients. Best seller namin dito ayun nga yung overload sinigang pares, tsaka yung sisig namin, tsaka syempre yung crispy pata. Baga hindi ganong nagkakalayo sila. Ako po si Making Samson, may-ari ng Cooking Sinigang Pares, Sisig at Crispy Pata. Isipan kong mag-isip ng panibagong concept sa pares dahil sa ayun nga, medyo marami na talaga yung gumagawa ng pares. So, sa hilig ko sa pagluluto, gusto kong magkaroon ng uniqueness dun sa sa iba. Nung bata pa lang ako, mahilig na ako magluto. Siguro mga 10 years old, 12 years old, nagluluto na ako ng mga pansit ginisa, ganyan. Tapos nung 2016, nag-decide akong mag-resign doon sa sa trabaho ko. Dati ako nasa corporate eh. Ngayon gusto kong magnegosyo kasi parang dati meron kaming karinderya. Ayun, parang sinundan ko lang yung yapak nung daddy ko, mami ko, tsaka lola ko na nasa pagkain kami, nasa food industry kami. Ayun, doon din ako natutong magluto sa kanila. Sinigang kasi sa akin personal, favorite ko rin ang sinigang. All-time favorite ng Filipino, alam kong tatangkilikin ng bawat isa. Sa ngayon, medyo mahirap talaga yung mahirap mag-umpisa ng ng bagong negosyo dahil nga sa inflation eh. Tumaas yung karne, tumaas yung lahat. Katulad ng presyo ng bulaklak ngayon, alam ko medyo crisis to sa mga nagpapares overload, lalo na yung mga anli. Sa laki ng tinaas ng per kilo ng ng bulaklak or flower fat. So ayun yung mga challenges na kumbaga nag-costing ka, nag-umpisa kang magnegosyo, nag-costing ka ng maayos, kaso biglang taas nung ayun yung challenge na kailangan mong harapin, na hindi ka rin naman pwedeng basta-basta magtaas ng presyo dahil katulad ko, kakaumpisa ko lang, baka madismaya yung ibang ko na kakaumpisa ko lang, nagtaas agad ako. Pero yun, kaya naman siya. Kumbaga kahit may konting kita, ang importante maraming bumibili sa'yo. Number one inspiration ko sa pagdinegosyo, syempre yung pamilya ko. Ayun, number one yun, yung mga anak ko, asawa ko. Sumunod doon yung mga ko na, yung buong pamilya ko na, yung lola ko. Isa yun sa isang pina-prioritize ko na alam kong maikli na kasi yung buhay ng lola ko eh. Alam ko na yung kumbaga ganun ng kahihinatnan natin. So gusto ko kasi na sa akin kasi parang gusto kong kumbaga yung buhay namin, yung lola ko kasi gusto ko siyang kumbaga mabigyan ng mas magandang kumbaga bago siya mawala, ganun. Pangarap kumbaga. Sir, pa-order din ko ako ng solo, yung beef lang tsaka tata.
Kasama rin po siyang buka. Magkano po yung ganyan, sir? 60 lang yan, boss. May kasama ng rice. Since 2016 nang nag-start ako ng business, medyo malaki na rin yung naibago ng buhay ko dahil sa pagluluto. Nakabili na ako ng sasakyan, nakabili na ako ng motor dahil lang sa pagluluto. Nabibigyan ko naman ng magandang buhay or kahit papano yung mga anak ko. At the same time, nakakatulong din ako sa family ko. So ayun naman yung okay naman yung niya. Maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa luto ko since day 1, 2016. Hanggang ngayon, nagtayo ako ng iba't ibang negosyo. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagbili or pagkain ng mga niluluto namin. Iniimbitahan ko po kayong lahat na pumasyal dito sa Cooking Sinigang Pares, Crispy Pata at Sisig. Dito lang yan sa 3F Concepcion, San Jose, Pasig City. Malapit siya dyan sa PS Bank, sa Pasig Simbahan. So, naanyayahan ko po kayong lahat. Nag-start kami ng 4 PM to 11 PM. Everyday yon, walang day off po. Sir, pa-order po ako ng sinigang. Yung overload po. Ay, sige sir. Bali ilang order po? Dalawa po. Dalawa po. Ano pong mga laman yan, sir? Bali yung overload namin, boss, meron siyang kasamang lechong kawali tsaka chicharong bulaklak. Tsaka naka-unli taba na rin siya. Free soft drinks, tsaka may unli rice.